Hello mga karusi moto. Mga karusi moto, no, andito tayo sa may Binmali branch, no. Binmali branch. Shoutout pala kay Sir Eman, no. Siya ang OIC dito sa may Binmali Rusi branch, Pangasinan. Ngayon mga karusi, sa likod ko, andito yung Rusi Flare, no. Rusi Flare 125, no. Ano to mga karusi, repo kung gusto niyo kumuha, no. Bisita lang kayo sa Binmali branch, no. Papakita ko yung presyo nito, kung magkano siya at magkano yung down payment. Tara mga karusi, silipin natin. Samahan niyo ako. Ito yung itsura niya mga karusi, no. Karusi moto, no. Ayan, Rusi Flare, no. Rusi Flare 125. Ayan mga karusi, no. Ayan. Ayan siya mga karusi. Naka-display siya sa harapan mga karusi, no. Ayan. Ngayon mga karusi, no, ito yung sa gulong niya. Ano ba kasi, tubeless, no. Kagandaan mga karusi, ano na siya, tubeless type na ito ng gulong niya, no. Ito ang kagandaan dito sa Rusi Flare, naka-tubeless na. 80 by 80 yung ano niya, yung sukat ng gulong sa harap, at yung rim niya is 14 yung sukat ng rim. Ulitin ko mga karusi, no, ito ay repo. Repo ito. Mamaya mga karusi, babanggitin ko yung presyo nito. Ayan mga karusi, yung ano niya dito sa itsura niya sa may harap, no. Ito yung high and low, busina, placer niya. Ito naman yung sa ilaw, high and low. Tapos kick started, tapos yung started. Ayan mga karusi, no, meron siyang mga karusi ito mga karusi, no. Dito may lagayan, nasusian niya. Tapos yung dito yung sabitan, meron kayong mga lala, pwede yung sabit dyan. Ayan mga karusi. Ayan mga karusi, yung gulong niya sa likod. Ayan mga karusi, 100 by 70 yung sukat niya, tapos 14, no, mga karusi moto. Kung ano yung ano sa ano mga karusi, naka-tubeless sa harapan. Doon din sa likod mga karusi, naka-tubeless din ito. Ito mga karusi, kung naka-tubeless to. Pero tubeless niyan mga karusi, kasi tubeless yung harapan. Yan mga karusi, tubeless. Yan, tubeless. Yan, isang shock mga karusi. Si Flare, no? Flare 125. Yan mga karusi, Rusi 125. Mga karusi, yung presyo niya is, yung cash niya is 30,000 mga karusi, no? 30,000 yung cash niya. Yung 3 years niya mga karusi is 1,230 yung tatlong taon niya. Yung 2 years niya mga karusi is 1,700, no? Dalawang taon niya 1,700. Yung 1 year niya mga karusi is 3,120 yung isang taon niya. Down payment mga karusi is 1,000. Okay mga karusi, no? Ito yung presyo niya, si Rusi Flare. Ayan mga karusi, oh. Ayan, presyo niya mga karusi. Ayan na mga karusi, no? Siya mga karusi, 30,000 cash, 1,230 ang 3 years. 2 years niya is 1,700. 1 year niya is 3,120. Ayun mga karusi, down payment is 1,000. Okay mga karusi, mga karusi moto, no. Ito yung presyo ng repo ng Rusi Flare dito sa Binmali branch, Binmali Pangasinan. Shoutout pala kay Sir Eman, siya yung OIC dito sa branch na to. Okay mga karusi, no. Salamat sa panood. God bless you. More power, keep safe. Sana nasa buti kayong kalagayan mga karusi. And bye bye mga karusi moto.